Kumusta niyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan naman yung mga wholesome memes sa wakas para tong tubig sa desyerto ng ating channel na tinatamaan ng mga strikes at tinagad simulan. I love trains. Yan ang mating call namin. Sarad! Talagay busaw. Guard! Yung nababaliw na ito, guard! Okay, nasobrahan dyan sa kutsita. Sarad! Tangina mo! Uy, di joke lang. Uy, wag kang umiyak. Putang inan to. Sige, agis kita. Pukin ang ina mo. Anyway, ano to? Wala kang guard. Wala kang bantay. Sarad! Kay Antipos. Hey! Lakas ng leg day nito mo. Tsaka nakakawit na ako kayo pa lang. Okay, guard! Ginawa ko lang tomboy dito. Okay, maraming salamat. Para ka naglalakad na bayag na hindi nagupitan. Ano to? Ano ba get up to, man? Nangangati na ako ngayon pa lang. Di ba ano to sa tagyawa? Nagkaroon ka pa ng mukha eh. Okay? Kaya kayo papasok mga ganitong gupit sa SM. Maraming salamat. Sunod! My name is Chicky! Chicky, Chicky, Chicky! My name is Cha-Cha! Ano parami ang feeds na isang chiki natin. Dati sila nagchichismisan, di ba? Chismis o Zumba, pumili ka. Ito ginagawa ng mga tita nyo pag wala mapag-chismisan. Kaya tigilan natin ito. Sarad, guard, pakilabas ang mga marites. Ganon yan. Ano yan? Tujok ba yan? Sino bang nagturo sa inyo yan? Two jokes! Wag po niyo po usuhin yan kasi pang-adik po yan. Paliwanag naman ni Dumagoso. Wala naman. Don't panic, it's organic. Pag ikaw ay nasuntok ni Pacman, para kung tinamaan ng isang shotgun. Alam mo kung suntukan lang to, sure win si Pacquiao. Suntukan lang lahat ng mga kandidato. Sabi ko sa inyo di ba? Iba-iba talaga eh. Iba't ibang style para maging household name para marinig ang kailang mga kandidato. Hindi mo kailangan mo na maraming gwardiya at isko pag si Pacquiao ang humabol sa'yo. Sunod! Galing kay Flappy Bench. Ano po yung order ko? Pakiulit po. Gusto ko tama Repeat ko lang po order niya. Isang Mama Chup Chup, dalawang Mama Chup Chup, then isang I miss you and I love you so much, ma'am. Ano ginawa yun sa mga ekalals? Nakatawa ka na ako. Pighati! Guard, may nababaliw na dito eh, ma'am. Napagtripan pa isa nating sundalo. Ano sabi ng barangay? Ulit ako. Sabi barangay. Kukunin ako barangay. Kasi, tanong, ampun ka lang. Hindi yan ampun, no? You look... Magkamukha ka kayo eh. You look like that. Oh, you know, Guard, may umiiyak na dito. that's not true. You know that. Yung mukha niya parang shit. Ito tayo lahat sa Gedli. Are you saying sorry? Alam mo, mayaman. Ito mga yung mga ganitong mga klaseng kama eh. Lagi tayo may isang ganitong kaibigan. Yes, wholesome. Sa wakas, di na kailangan maging edgy. Ito wala nang baliw na. Wala na. Hindi ka na maililigtas. Kulang ka na sa sustansya. Kain ka lang dyan. Pag ang tumawag sa'yo ng pogi, yung baka sa kanto, hindi ka makabiling talong. Yung talong mo, pambayad. Sarad! Kaya ano to, tawan mo pag tumawag. Hindi ka may pagtatanggol ng kahit na sinong gwardiya dyan. Sunod! Pagod ka na sa trabaho, wala ka pang baby time. Tangina body. Mabaliw ka talaga dyan. Ano ba to, MRT? Uwi ka na? Ingat ka lang. Ako na mag-sabi na ingat sa'yo. Nakakabaliw yan! Shot puro na lang tayo sa katapusan. Sunod! Aussie, care. Gusto kitang makaday.
Ang swerte naman, ang swerte din nila, hindi sila tinutubuan naturally sa kilikili. Maliliit lang. Galing Kuya Well. Bakit ngayon ka lang? Anong bugago? Okay, mapapalitan ka na. Palit ng DJ. Crazy DJ. Sunod. Eh! Shot! Kompleto na! Dapat may sumasayaw na isko sa gilid. Two jokes! Woo! Guard, oh, may baliw na kumakanta na. Isa araw ba yun? Collabs na hindi namin hinihingi. Napakaganda naman nun. Sunod. Tsaka nakakabaliw dito yung parating na eleksyon. Na-excite na ako. Sino yung baboto nyo? Bagi sa comments. Eating rice in a formal setting, Okay. it's important that you bread. don't shovel the food. By that I mean having the fork in your right hand and then shoveling the rice into your mouth. Please try to avoid this. However, in formal Western dining, what we aim to do is push the rice onto the top of the fork. So simply place the fork into the food, push the rice on Siguro top sobrang of the tabang ng fork, mga pagkain nila kung ganyan kaunti lang. Dapat marami rin isang... and then neatly place it into your mouth. Rice will be served with other food, so you can also put other food types together to push onto the top of the fork. This makes it easier to Yan eat. talaga pag wala When kang you're ulam. finished, you can place your knife and fork at 4 p.m. Kahit ako, or unti lang at din ang 6 ngangatain kong kanin dyan. to show the staff that you have finished. Guard, and oh, use your meron na plate naman to ditong fork. western na ano, nagtuturo kumain ng kanin. Sunod, palabas ito ng Asha. Kami kay Romeo. Saka cheeseburger. Saka 2-piece. Tapos, kuhan lang, i-large lang ang coke. Eh, malapit na, hindi yan guard, pero Pili na lang po french bantay fries. ang lisensya mo dyan. Eh, ulitin mo nga, sabihin mo nga ng ano, nakababa yung bintana mo. Please say Sike. Sike? Ano yun? Ash Wednesday ba yan? Guard, may kila ba sa labas? Parang bura ito sa Baseco Tundo. Oy! Ba't masarap maligo dyan? Kala masaksak. Ah! Kasi kuya eh. Kasi dagat namin yan eh. Tuwing ano oras kayo naliligo dyan? Magabi po. Tanghali pa lang eh. Gabi kami yun. Utak tondo, bilis talaga. Hindi lang utak mabilis dyan, pati takbo. Galing kay Aaron. Lini, kain tayo fried chicken. Lini? Pas loads may date kami ni BBM. Iba na honey buns ko. Hindi na ikaw. Chiki, Fuck chiki. you. Kami, Ari ko putong ina. Ala, anyari. I miss you, my honey buns, sugar plum, pampiyam-piyam ko. Sorry sa lahat ng nagawa ko. Bebe time na kami. Bebe time! Alam mo na, nasa MRT, alam mo na, paano magka-bebe time. Ayan, sakto, ito yung tema natin. Ang mga batang ito ay kailangan. Ngunit mo, hayaan mo ang iyong Flip top na mga ladies. Sa akin, ang mga namumulot, ang mga isda at mga dalag ay kailangan uulamin. Literal, pero wholesome naman eh. Nito ay Nagigila models ko. Napapaliw na ako! Ayoko na! Ayun na talaga. Ito yung tumitigil sa akin gawa ng vlog eh. Wala akong wala akong magawa ng template. Napanoorin ko Paulol Vlogs tayo mo siya. Ang daming laugh track kami mga vlogs. Baka pwede... Kami pupuntungan ng bulkan, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Sir, salita ko. pang ex mo eh. At naniwala ka naman? Guard, may uhaw dito. Kasi bigyan niyo pagkarami namin tubig. Pati yung mga kwentong ginagawa niyo sa akin. Kaya mo sabihin yan. Kaya mo. Bigyan ng isa pang tubig. Ilan na ba Ay, yung mapapaihiyak. Siyempre, papakulong mo. Alam mo naman na supported yung family niya ngayon. Dapat beer to eh. Sangka ng beer. So, kinakantaan ako ni Tito Manny mo. Ayan, diba? At least meron na tayong panulak kanina. Sige, bigas.
Mukbang. Oo, tsa. Eh, hindi ko pa sa mo dyan. Galing kay Okay Cattle. Hi, Crush. Huwag ka nang pumasok sa online class. Naalala ko na siya. Dito ka na lang sa puso ko. Rocker! Galing kay Lucioro. Ay, nakita ko na itong lalaki ito dati. Hey! Guys, may nabaliw na ito. Taran! Magaling! Sorry sa mga shortcut. I'm asking by flop era. Guard, meron ito may imaginary hater, oh. Di naman sikat. Literal na, sir. Magaling. Ito yung baliw na meron ka mararating. Kung nakalimutan mo tayo ka lang pala. Ay, mga pabo. Ano? Oh, di mo na kailangan na, di ko na kalalabanan, ipaglaban sa sarili mo. May maglalaban para sa'yo. Bilis ng backup, hindi pa tinatawag yun. In Hong Kong, I found a chef who makes noodles using his butt. Is a chef who makes noodles by bouncing up and down. First, he goes into this tiny room and takes a thick slab of dough. Then takes a huge bamboo stick, attach the stick on top, hop on it and start bouncing. Hey! Up and down. Oh! Right and left. For hours and hours. Yun. Basok na. Ang humor ko at ang puwet niya. Sunod. Galing Jeromski. Bakit ang therapeutic nun? What the fuck? Onion rings. Bakit ang satisfying dito panoorin? Wait lang, candy ba yan? O literal na pinuputo? Well, kung nakaganito siyang style ng pag-edit, baka ginugupit niya. I can't believe it's not cake. Yung ganong series. Sarap. Nacho. Ano to? Attempted murder foul. Pero yung pustahan, ice tubig lang eh. Okay lang. Work naman magka-stiff neck. Sunod. Guard, ano tinitignan mo dyan? Ba't may giraffe dito? Ba't may zoo? Who are you? XXX Tentacion. Hey! Ramdam ko nga yun, Tentacion niya kasi naka-braces doon eh. Sunod. Face, but she's super thin. My shit done. Akala ko wholesome. Guard! Guard, sinisira yung tema namin. Ayoko na. Lumayo ka sa akin. Huwag mo ako sa likilig. Galing hindi ako si Carlo. Bakit ba? I'm addicted to sa TikTok. Lahat na lang nagtatag sa amin. Addicted to sa simula. Bawal nga daw addict. Sabi nga ni Tito Manny. Hindi ka nakikinig. My name is Chicky. Hey! Chicky. My name is Cha-Cha. Ayaw na kayo mag-away kasi. Pati-pati na lang, di ba? Hindi naman importante yung eleksyon eh, no? Hindi naman mga buhay ng tao ang My name is Boom Boom. Boom Boom Boom. Bagay. Boom Boom. Boom Boom. Naku, apologist na ako agad dito. Okay, hindi na pala ako apologist. Okay, kompleto na. My name is Lala. La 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 la. Boom Boom. Galing yun, nakatakansaduan. Ano mag-bill out yung mayaman? Hey! Ikaw yung mas cute lang eh. Knock, knock. Sarad, galing kay J.
Chick. Kilala ka na namin, te. Wala ka na maluloko dito. Kahit saan ka pumunta sa Palmera, biyaheng Palmera. Kilala ka na. Kilala ka na. Nandito si 50, baka mabiktima kayo. Ayan o. Ayan o. Matapang po. Ayan o, tapang po. Mahiya ka, matanda ka na. Matanda ka na. Hindi mo rin magbayad o. Walang pera. Asartado ng bata rin. Ano ba siya? Ba't siya nandun sa dulo? So siya yung... siguro ano nila to? Yung kasama sa harap? Guard! Literal pilalabas na siya ng guard. Sunod! Ito ka na paglabas mo ng tondo. Sunod! in Florida, mailman. Look, ako yung malakas kumain. So, pang matalino to Parang umabot ng isang linggo. Here are the awardees. Unleaded. Hanggang dito na lang. Unleaded. Honors. Garnering hanggang dito lang abot ang line-up natin. 94.58. Maraming salamat. Review. Ano ko, diploma ko. Honors. Garnering an average ang diploma mo dito mga pambayad ng bahay, pambayad ng kuryente, tubig. Read high. Usap naman. At least ito, rock and roll, hindi 2 jonks. Usap naman. Kiss ya, Ashim! Ay, mik-mik pa! Pwede pa. May asim pa, si Wang On! Ito na ating, magnanalo si Rastaman, ito na ating first lady. Rock and roll! Maraming salamat. Sunod. Yeah. Anong English ng ano? Anak na lalaki. Anak na lalaki. San? Ano yung spelling ng araw? S-U-N. Spelling ng araw. Cute to aso. Hello. Honors. Garnering an average score of 94.50. Nice. Nakakabaliw nga naman ang presyo ng petrolyo. Okay lang. Alright. Gusto pa rin tayo mag-racing bakit pa? Napagtripan na yung guard. Kasi yan yung ulo ni Wally pag nakakita ng mga bastos. Oh! Guard! Ano to? Alam ka na natin yan. Kompleto na! Talaga? Ano ba ayaw ka maging political hype kayo lahat. Manny Pacquiao na wala pang jinky. Baka awayin na naman ako. Ikaw. Nakita ko na to. Ito ba? Ito rin. Okay, wala. Leche. Sinapak mo yung pulubing. Ba? Bait na naman. Maraming salamat. Sunod. Panguli! Paring Sunny Dominguez na ayaw sana dati sumang-ayon sa aking proposal, sang-ayon na rin siya. No? Kasi napakadali kung gugustuhin na mag-automate. Pero because the problem really is systemic, mukha... Kailangan na rin uminom sa mga sinasabi mo dito, Ari. Hindi talaga sila papaya. May nagsabi na gusto nyo daw mag-podcast na kasama ng mga kaibigan ko. I-comment nyo nga o i-like yung video kung gusto nyo ng mga gano'n. Pero yun. So doon tatapos sa ating mga wholesome memes. Kahit medyo 20% hindi. Maraming salamat sa inyong lahat. Kung gusto pa na mga ganito, like, share sa mga kaso nyo. Please, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Lamalo, parang campaign jingle lang, no?